Kimchi Chino! 오빠. At isang malakas na sigaw para sa mga taong ulyanin. yung mga yung mga tumatanda na talaga at talagang mahahalagang bagay ay nakakalimutan na. Shoutout sa inyo. Shoutout sa inyo at isang mahigpit na yakap na rin. Bakit? Kasi isa ako sa mga ulyanin, mahal. Oo. Ang ulyanin na nagsasalita ngayon ay ang inyong spicy opa na kapag natikman nyo, hahanap-hanapin nyo. Walang iba, ako to, mahal, si DJ Kim Chino. At kahit wala akong cellphone ngayong araw, ako ang inyong makakasama. 69 tayo, 69 PM. Uy, ang hirap kaya ng ganun. Yung kaba na kung saan umalis ka na sa bahay, tapos gayak ka na. In fact, nasa biyahe ka na. Tapos nawala or hindi mo mahanap sa bag mo yung napaka-importanting bagay sa buhay mo. Diba? Ako personally na-experience ko yan. Ngayon, mahal. Kanina talaga habang hinahanap ko sa bag ko ang aking cellphone ay talaga nga namang hindi ko mahanap. Bakit? Kasi naiwan ko pala sa bahay. Iba yung kaba, no? Iba yung kaba. Tama na, boy, pindot, nang bubuisit ka pa. Oo. Iba yung kaba kapag hindi mo mahanap. Iba yung kaba kapag nawala yung importanteng bagay sa'yo. Diba? O sige, tonight sa ating Chinitox, dahil wala akong cellphone, this is no cellphone edition. Usapang pag-ibig mo na sa chinito ng buhay mo. Ibibigay ko ang 3 dapat hindi mo maiwan kapag makikipag-date. O ito na, mahal. Unang-una. Ikaw, kapag nakikipag-date ka, wag mong iiwan ng alin. Hindi lang sa trabaho, cellphone. Diba? Kasi yan na yung communication ngayon eh. Nandyan na lahat ng kailangan mo or necessity mo kapag ikaw ay lumalandi. O aminin nyo, diba? Paano kung pumunta ka nga or nakarating ka nga ng on time sa inyong venue at pagde-datean? Eh kaso, sabi niya, ay nagbago na isip ko, kain na lang pala tayo sa Italian. O ang ending, hindi na kayo nagkita, hindi na kayo nakapag-usap, at hindi na kayo nakapaglandian. At dahil sinabi niya na message ako ng message sa'yo, hindi ka naman nagre-reply, hinintay kita sa Italian restaurant na to, ay talaga nga naman, hindi na nasundan at na-turn off na sa'yo. Diba? Excuse me po. Ang laking bagay na kung saan kasama sa araw-araw ang cellphone. Katulad ni Kim Chino ngayon. Ngayon hindi talaga to ang topic ko. Si Kim Chino po ay nag-a-adlib talaga ngayon at yan talaga ang mga true to life experiences at realizations kapag ikaw ay ulyanin. Diba? Babalik tayo, mahal, when it comes on dating, mahalaga talaga na may cellphone kasi minsan sa cellphone na rin ay talagang nandyan na rin yung pera mo, diba? May mga e-wallets na, makakapag-usap na kayo at ano pa ba, makakapag-book. Ano yung binubook kapag nagde-date? Ang dami, no? Pwede kayong mag-quickie. Mag-quickie. Punta sa Quickie, Mr. Quickie, yung magpapaayos ka ng iyong mga, ano ba? Ano? Hoy, sa Mr. Quickie, pinapaayos yung mga susi o kaya sapatos. Ito si Boy Pindot ang bastos. Ewan ko ba sa inyo? Anyway, mahal, in short, huwag kakalimutan ang cellphone kapag ikaw ay lalande at makikipag-date, okay? Pati na rin sa mga driver natin dyan, mahirap kayang walang navigation app. Mahirap kapag walang cellphone at talaga nga namang mahirap kapag ikaw ay ulyanin. Huy! Anyway, mahal, balik muna tayo sa rakrakan music at aayusin ko muna ang sarili ko. Hanggang 9 PM pa si Kim Chino, kaya manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? They say...